Sa pagbaybay nila ng daan patungo sa isang bundok, ni isang sulo wala silang ginamit para magbigay liwanag sa kanilang dinaraanan. Mariin kasi itong tinutulan ni Manong Alejandro, gawa ng maaari silang masundan ng mga tagapagmasid ng kakarma kung sakali mang sila'y gumawa ng isang apoy. Hindi mahalaga kung maliwanag ang sulong gagamitin nila o hindi, dahil ang mga tagapagmanman ng mga kakarma kayang aninagin ang lahat ng bagay na merong ningas. Sa pagdating nila sa isang paanan ng bundok, laking gulat na lamang ni Maximo nang masipat niya ang napakaraming alitaptap na bumabalot at sumusunod sa paglalakad ni Manong Alejandro. Habang tinatahak ng matanda ang daan, panay naman ang pagtawa nito habang nagwiwika ng, Bilisan mo na dyan, Maximo! Nandito na tayo sa pangalawang bahay ko. Matapos nitong makapagsalita, bumungad sa kanila ang isang hindi gaanong kalakihang tahanan na nakatirik sa gilid ng paanan ng bundok kung saan merong maliit na bukal. Sa pagdating nila sa lugar, naaninag ni Maximo ang iilang alagang hayop ng matanda na agad namang nagkubli sa mga damo. Hindi na niya ito gaanong pinansin, gawa ng masyado na siyang maraming nakikita sa pananatili sa lugar. Makalipas ang ilang araw, nakabalik na nga ang mensaherong inutusan ng kapatid ni Commander Maximo. Dala-dala nito ang liham ng pag-uulat ukol sa pangangailangan nito ng tulong sa nalalapit na digmaan sa lugar na pagkukutaan ng mga militar. Nakalahad din sa liham ang ulat ng pangyayari sa hukbo ng commander ni Maximo at ang labis nitong pagkadismaya dahil sa pagkamatay nito. Labis umano nitong dinamdamang mga pangyayaring yon sa kadahilan ng napakatagal na ng kanilang naging pagsasama at napakarami na din nilang napagtagumpayan na panganib. Hindi umano basta-bastang makakapayag na malipol na lamang ang lahat ng tauhan ng kanyang kapatid, lalo pat ang grupo noon ni Maximo, ang nabibilang sa pinakaunang hanay na nakikipagdigma sa mga militar. Napakahalaga nito para sa grupo ng kapatid ng kanyang commander dahil sa kanilang ginagawa, nabibigyan ng pagkakataon nitong makapaglunsad ng kontrapag-atake laban sa kanilang mga kalaban. Matapos mabasa ni Maximo ang nilalaman ng liham, wala na siyang nagawa kundi ang ihanda ang kanyang sarili sa anumang parusang ibibigay sa kanya ng kapatid ng kanyang pinuno. Labis din siya noong nababahala, gawa ng sa isip-isip niya, maaaring maging kabayaran ng kanyang buhay dahil sa tindi ng kanyang nagawang kapabayaan. Sa pagsilay ni Manong Alejandro sa kanyang pagmumukhang binabalot ng matinding problema, agad naman siya nitong nilapitan at kinausap ng seryoso. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatingin sa pagmumukha ng matanda nang marinig niya itong magwika ng, Bakit ka nababahala sa problema mo, Maximo? Ang problema hindi yan iniisip. Kung alam mong may magagawa ka, bakit ka nag-aalala? Kung alam mo namang wala kang magagawa, bakit ka ulit nag-aalala? Malalim ang kahulugan ng talatang yan. Pilitin mong unawain. Yan ang unang pagsasanay ko sa iyong gagawin. Palagi mong tatandaan, Maximo. Daig ng taong kalmado, ang taong problemado. Matapos makapagsalita ng matanda, dali-dali din naman itong tumungo sa likurang bahagi ng kanyang bahay. Nang silang dalawa na lamang ng mensahero ang natira, doon na nila pinag-usapan ang tungkol sa plano ng commander nito. Ayon dito, maaaring marating ng hukbo ng commander ang lugar sa loob ng 4 na araw. Marami pa kasi itong hinihikayat na umanib sa samahan bilang paunang paghahanda sa nalalapit na digmaan. May nasagap kasi sila noong balita na may isang batalyon ng mga militar ang madedestino sa kanilang lugar. Hindi malabong magkaroon sila ng sagupaan, lalo pat hindi basta-bastang natitinag ang kapatid na commander
ng dating pinagsisilbihan ni Maximo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Maximo ang punot dulo ng paghahanap nito sa kanilang grupo. Maaaring naghahanda talaga ang kapatid ng kanilang commander sa biglaang pag-atras at pagtungo sa ligtas na lugar na maaari nilang pagkutaan. Dahil sa kanyang mga nalaman, inaasahan na niyang hindi magiging malabo ang magaganap na digmaan. Makalipas pa ang ilang araw, nagpasya si Maximong iwan ng tahanan ni Manong Alejandro upang salubungin ang pangkat ng commander. Hindi naman noon tumutol ang matanda sa kanyang nais gawin, gawa ng nakikita niya sa akto nito na mas mahalaga pa rin ang pagrerebelde kesa pagiging disipulo. Bago tuluyang nilisan ni Maximo ang bahay ni Manong Alejandro, ibinili nito sa kanya na kapag siya'y bumalik sa lugar, una niyang hanapin ang matanda sa unang bahay nitong kanilang iniwan. Babalik kasi yun doon pagkaraan ng 5 araw upang muling mamuhay ng normal at payapa. Manong Alejandro, paalis na kami. Pangako babalik ho ako. Sa ngayon, humihingi ako sa inyo ng pangunawa dahil dito sa pasya ko. Sige ho, mauna na kami. Pagpapaalam ni Maximo paglabas nila ng bahay ng matanda. Sige, Maximo. Mag-iingat kayo. Heto, kunin mo ang baryang ito. Regalo ko sa iyo. Huwag mong iwawala yan, ha? Mahalaga yan para sa akin. Sagot naman ng matanda habang iniaabot sa kanya ang isang barya. Pagsilay ni Maximo sa baryang iniabot ng matanda, hindi naman niya ito gaanong binigyan ng pansin, gawa ng kitang-kita niya na yon ay isang sentimong luma. Naisip niya noong pampaswerte yon, kung kaya't sinunod niya ang nais ng matanda. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang ibayong baryo kung saan doon magaganap ang pagpupulong ng kanilang bagong grupo. May isang bundok sa lugar na yon na hindi gaanong napapasok ng tao, angkop sa pansamantalang kuta nila Maximo. Habang naghihintay sila sa pagdating ng commander, panay naman ang kanilang ginagawang pagmanman sa baryo. Inaasahan kasi nila noong doong madedestino ang mga militar, kung kaya't yon ang pinakaangkop na lugar para magsagawa ng plano. Kinagabihan, labis naman ang pagkagalak nila Maximo nang masipat nila ang pagdating ng hukbo ng commander. Paglapit nito sa kanilang kuta, seryoso naman sila nitong hinarap habang nananatiling walang imik. Sabihin mo, Maximo, totoo ba ang mga nabalitaan ko? Paanong namatay ang kapatid ko? Gayong nandyan kayo? May naging kapabayaan ka ba sa mga nangyari? Malaking kasalanan ang ginawa mo. Kapag napag-alaman kong napunta sa walang kabuluhang bagay ang kanilang sakripisyo, humanda ka sa akin. Wika ng commander habang seryoso itong nakatitig sa kanya. Commander, paano niyo nalaman ang tungkol sa mga pangyayari? Hindi ho ba wala kayong soldados na nakaanib sa amin? Nagtatakang tanong naman ni Maximo. Pagkarinig ng kapatid ng kanyang commander sa kanyang sinabi, agad nitong pinapasok ang isang lalaking pamilyar sa kanya. Palagi niya yung nakakasama sa lahat ng lakad na inuutos sa kanila ng yumao nilang pinuno. Malamang kilala mo tong si Daguhoy. Noong pumasok kayo sa baryo ng mga aswang, iniwan na niya kayo para makapagbigay ng ulat sa akin. Saksi din siya sa pangyayari kung papaano namatay ang kapatid ko. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, maigi naman niyang pinag-isipan ang mga bagay na kanyang sasabihin. Alam niya sa kanyang sarili na hindi siya maaaring magbitaw ng mga kataga na hindi nito magugustuhan sa kadahilanang nasisiguro niya na impyerno ang kanyang kababagsakan. Commander, marami na ho tayong pinagdaan ng laban ng magkasama. Alam mong tapat ako sa inyo noon pa man. Hindi ko magagawang traidory ng ating samahan, lalo pat kapatid at pamilya na ang turing ko ng kahit sino man sa atin.
Totoong sinabi ni Daguhoy. Lahat ng bagay na yon, napagdaanan namin. Sagot naman ni Maximo nang mapagtanto niyang medyo kalmado na ang ulo ng kapatid ng kanyang commander. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, nagpasya ang commander na mananatili siyang inosente hanggat hindi niya pa napapatunayan ang mga bagay na kanyang sinabi. Isinantabi na muna nila pansamantala ang usapin sa pagkawala ng kalahati ng kanilang hukbo upang mapag-usapan ang nalalapit na bakbakan sa pagitan ng mga militar. Habang abala ang iilan sa mga kasama nila Maximo, nagsasagawa naman ng isang maliit na pagpupulong sa lahat ng opisyales ang kanilang samahan. Doon inihayag nito ang kanilang nalalapit na plano ukol sa paparating na batalyon ng mga militar na madedestino sa lugar. Ayon sa kanilang commander, lehitimo ang impormasyon ng pagkukuta ng mga militar sa baryong nasa ibaba ng bundok. Alinsunod sa utos ng pinakamataas na opisyal sa gobyerno. Maaaring yon ang naging hakbang ng mga ito upang limitahan ang bawat lugar na kanilang nasasakop. Dagdag pa ng kanilang commander, magiging madugo ang mga susunod na araw sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi malayo ang pagdating ng gera sa kanilang mga harapan. Ang tanging naging habili na lamang nito sa kanyang mga kasama, maging handa sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Nasisiguro kasi nitong malaki-laki ang pinsalang maaaring maidulot sa kanila ng gera, lalo pat lipol na ang lahat ng pangkat ng kanyang yumaong kapatid. Walang silbi para sa kanya ang nag-iisa nitong miyembro sapagkat hindi naman nila ito mapapakinabangan ng husto. Sa pagdating ng araw na kanilang pinakahinihintay, doon na nga nila nasilayan ang napakaraming mga militar na kumuta sa baryo. Halos ang lahat ng mga ito ay merong daladalang malalakas na mga armas at mga pampasabog na kayang lumipol ng napakaraming tao. Kung sa armas at bilang ang pag-uusapan, higit na nangingibabaw ang mga militar kesa sa kanilang samahan. Pero kung taktika naman at digmaang gerila ang pagbabasehan, lamang ang pangkat nila Maximo. Alam nilang malalakas lamang ang mga militar sa harapang pakikipaglaban, subalit may hina ang mga ito pagdating sa digmaang palaisipan. Alam din nila sa kanilang mga sarili na hindi basta-bastang papasok ang mga ito sa bundok, lalo pat kung wala silang kaide-ideya sa mga daanan papalibot nito. Matapos ang kanilang pagpupulong, doon na nagbigay ng utos ang kanilang commander ukol sa mga bagay na kanilang gagawin. Magtatayo sila ng transera papaikot ng bundok at mga kuwebang maaari nilang pagtaguan sa oras ng panganib. Maglalagay din sila ng napakaraming patibong sa paligid bilang paunang depensa sa puwersa ng mga militar. Sa ilang araw na kanilang paghahanda, walang kaide-ideya sila Maximo na napasok na pala ng mga militar ang kanilang kuta. Hindi lang mga ordinaryong mga militar ang pumasok sa kanila, bagkus ay ang mga musang nakilala bilang malalakas na mandirigma ng gobyerno. Sa pagkakatanda ni Maximo, binubuo lamang ng 7 militar ang pumasok noon sa bundok na siyang lumipol sa halos 40 miyembro ng kanilang samahan. Isang araw, habang nagbubungkal ng trensera sila Maximo, bigla silang natigilan nang makarinig sila ng mga pag-alingaw-ngaw ng barel sa itaas ng bundok. Pagsilay nila sa lugar na yon, napansin nilang binabalot na ito ng napakalaking apoy at ang halos karamihan sa kanilang mga kapatid ay panayang pagsigaw habang nananakbo pababa ng bundok. May iilan na sawing palad sa mismong kuta nila dahil sa napakarami ng putok ng barel na hindi nila malaman kung saan nagmumula. Matapos itong masilayan nila Maximo, nagmadali naman silang tumungo sa kuta sa pagbabakasakaling magagawa pa nilang maisalba ang karamihan sa kanilang mga kasama. Subalit pagdating nila sa lugar
Laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang napakaraming katawan ng kanilang mga kapatid na halos puro ng malalamig na bangkay. Ang iilan sa mga ito ay putol na ang mga binti at braso dahil sa tindi ng pasabog na ginamit ng mga musang. Bagaman dehado na sila Maximo, buong tapang pa rin silang nakipagsabayan sa kanilang mga kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, unti-unti namang nalalagas ang bilang ng kanyang mga kasama dahil sa pulso ng pag-asinta ng mga militar. Nang mapansin niyang 3 na lamang sila, wala na siyang nagawa kundi ang umatras. Habang nananakbo sila pababa ng bundok, bigla namang may sumabog sa gilid ni Maximo na siyang naging sanhi upang sila ay tumilapon sa iba't ibang parte ng lugar. Siya noon ay nahulog sa matarik na bahagi ng bundok kung saan maraming punong naroon sa ilalim. Pagsabit ni Maximo sa isa sa mga ito, pinilit niya noong hindi sumigaw upang hindi siya matuklasan ng mga musang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalipol ang samahan nila Maximo. Habang siya ay nakakubli sa ilalim ng napakasukal na mga puno, rinig na rinig niya noon ang paglalakad ng mga militar na parabang naghahanap ng mga sugatang rebelde. Bagaman labis na siyang nahihirapan sa kanyang posisyon, hindi niya pa rin naisip na sumuko sa kadahilan ng alam niya ang kahahantungan kung sakali mang madakip siya ng mga kalaban. Ilang oras pa ang lumipas, hindi natuklasan si Maximo ng mga musang. Labis nang nanginginig ang kanyang buong katawan sa takot na baka siya ay nagtamo ng matinding pinsala. Kitang-kita niya kasi noon ang kanyang damit na halos matupok na dahil sa tindi ng pampasabog na dumikit sa kanila kanina. Nang makakuha na siya ng lakas para kapkapin ang kanyang katawan, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang wala siyang makitang dugo sa paligid. Wala ding butas ang kanyang katawan na parabang lahat ng mga bakal na nasa loob ng pampasabog ay matagumpay niyang nailagan. Ang tanging iniinda niya lamang noong mga oras na yon ay ang bali sa kanyang katawan dahil sa pagbagsak niya sa kakahuyan na nasa ilalim ng ilang dipang bangin. Nang mapagtanto ni Maximo na wala na ang mga sundalo, marahan na siyang umusad pabalik sa tahanan ni Manong Alejandro. Ang tanging dinala niya lamang noon ay ang 45 niyang barel. Nang sa gayoy meron pa rin siyang proteksyon sa mga panganib na kanyang makakaharap sa paglalakbay pabalik. Upang hindi na siya makita ng mga militar, ninais niyang tahakin ang kabilang parte ng bundok at magpanggap na isang magsasaka na nagawi lamang sa lugar. Nag-isip din siya noon ng isang alias nang sa gayoy hindi siya makilala ng mga militar na umaaligid sa paligid. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay namang nakababa si Maximo sa bundok. Kahit baldado na noon ang kanyang buong katawan, pinilit niya pa ring maglakad upang marating ang tahanan ng kanyang maestro. Sa pagbaybay niya ng daan, may iilang sundalo siyang nakita na umaaligid sa paligid. Ang iilan sa mga ito ay nakatitig sa kanya ng seryoso na parabang merong halong pagdududa. Bagaman labis na ang kabang nararamdaman ni Maximo, naglakas loob pa rin siyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad sa kabila ng takot na bumabalot sa kanyang buong katawan. Sa pagdating niya sa harapan ng mga kalaban, agad naman siyang nilapitan ng isang militar habang nagtatanong sa kanya ng, "Saan ka ba galing, pare? Bakit sunog-sunog yung damit mo? Tsaka anong oras na? Bakit papauwi ka pa lang?" Dahil sa sinabi nito, maluha-luha namang napatingin si Maximo sa pagmumuka ng militar habang maiging pinag-iisipan ang kanyang isasagot. Nang mapagtanto niyang hindi pumapatol ang mga ito sa may mga kapansanan, ginawa niya lang ang lahat ng kanyang pagpapanggap. Ang ginawa noon ni Maximo ay umarting nasisira ang ulo at hindi nagagalaw ng normal ang kanyang katawan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, muli siyang tumingin sa militar na nagtanong sa kanya
habang sumasagot ng, Kaingin, nanay, tatay, kami, kaingin. Nang marinig naman ng militar ang kanyang sinabi, wala na itong nagawa kundi siya ay hayaan na makapagpatuloy sa kanyang paglalakad. Habang binabagtas ni Maximo ang daan, panay naman ang pag-uusap ng iilang mga militar ukol sa kanya. Bagaman pinagtatawanan siya ng iba, ninais na lamang niya itong ipagsawalang bahala upang makabalik sa lugar ng kanyang maestro. Sa pagdating niya sa harapan ng bundok na pinagtitirhan ni Manong Alejandro, naghanap siya ng isang angkop na lugar para mapagpalipasan ng gabi. Hindi na muna niya ninais na pumunta sa bahay ng matanda, gawa ng labis siyang nababahala sa mga kakarmang maaaring umaaligid sa paligid. Kinaumagahan, pagdating ni Maximo sa bahay ni Manong Alejandro, nadatnan niya ang matanda na pabalik na sa tahanan nitong naroon sa gilid ng palayan. Pagsilay sa kanya nito, agad naman siya nitong nilapitan upang kausapin. Oh, Maximo, ba't napaga ata ang uwi mo? Gulat na tanong ni Manong Alejandro. Pagkarinig ni Maximo sa sinabi nito, agad namang tumulo ng walang patid ang kanyang luha sa kadahilanang muli na naman niyang naalala ang nangyari sa kanyang mga kapatid. Nang maramdaman ni Manong Alejandro ang bigat na dinadala niya, agad naman siya nitong nilapitan at walang pagdadalawang isip na niyakap. Dahan na, Maximo. Ganyan talaga ang buhay. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay panalo. Paminsan-minsan, kailangan mo ding lumagpak para matutunan ang leksyon na hindi mo pa nalalaman. Lahat tayo'y darating sa kamatayan, Maximo. Sadyang may mga mahalang tayo sa buhay na nauuna sa atin. Panapanahon lang yan. Huwag mo nang damdamin. Mahinahong wika ng matanda habang patuloy nitong tinatapik ang kanyang likod. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay nito upang tulungang makapagpalit ng damit. Nang maisaayos na ni Manong Alejandro ang kanyang katayuan, agad naman siya nitong pinahiga upang umpisahang hilutin. Habang hinihilot siya ng matanda, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Pagkarinig ni Manong Alejandro na nasabugan pala si Maximo, agad naman niyang hiningi dito ang bariyang kanyang ibinigay. Hindi kasi kumbinsido noon ang matanda ukol sa sinabi nito na nailaga niya ang lahat ng bakal na nilalaman ng pampasabog. Pagkarinig ni Maximo sa sinabi ni Manong Alejandro, agad naman niyang dinukot sa kanyang bulsa ang bariyang ibinigay nito. Pagsilay niya sa bariyang yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong merong 3 maliliit na butas sa gitna. Burado na din ang mga nakaukit dito na parabang nasunog yon sa nagniningas na apoy. Pagsilay ni Manong Alejandro sa bariyang yon, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa habang ipinapaliwanag kay Maximo ang mga bagay na kanilang nakita. Sa bulag, pampagaan ng loob ng iyong mga kaaway, kabal, kaligtasan, yan ang mga pangunahing nilalamang dasal ng baryang ito. Napakaswerte mo talaga, Maximo. Pangalawang beses mo nang natakasan si kamatayan. Wika ng matanda. Ayon dito, na ang baryang ibinigay niya kay Maximo, isang uri ng agimat na magliligtas sa taong nagtatangan dito sa tiyak na kapahamakan. Lahat ng mga masasamang gawain ng tao ay kaya nitong salagin para lamang madugtungan ang buhay ng nilalang na nangangalaga sa kanya. Isang angkop na gamit para kay Maximo dahil sa uri ng kanyang trabaho sa bundok. Dagdag pa ng matanda, kahit paulit-ulit niyang gamitin ang baryang yon,
Hindi hihina ang bisa nito hanggat hindi yun nahati sa dalawa. May mga pagkakataong ding nalalaso ng barya ng mga lihim na karunungan sa kaliwa, subalit hindi ito sapat para mabawasan ang tinataglay nitong bisa. Matapos marinig ni Maximo ang lahat ng sinabi ng kanyang maestro, doon niya tuluyang napagtanto na hindi pala swerte noong mga panahong sila ay nilusob ng musang. Kung nagkataong hindi niya tinanggap ang ibinigay na barya ni Manong Alejandro, maaaring kagabi pa, nakabaon na siya sa ilalim ng lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, labis-labis naman ang naging pasasalamat ni Maximo sa mga kabutihang ibinigay sa kanya ng matanda. Kahit bago pa lamang niya itong kilala, pinagkatiwalaan na siya ng iilan sa mga tinatago nitong karga. Dahil sa kabutihang ginawa sa kanya ni Manong Alejandro, nagpasya si Maximo na tuluyan ng pumailalim sa poder nito. Wala na din siya noong babalik ang grupo, kung kaya't mas mainam na lamang na manatili sa pamamahala ni Manong Alejandro. Labis kasi siya noong naniniwala na mapapabuti ang kanyang kalagayan sa ilalim ng matanda. Maliban doon, may mga nilalang din siyang kinakailangang gantihan sapagkat yon ang kanyang sinisisi sa pagkalipol ng kanilang pangkat. Bago sumang-ayon si Manong Alejandro sa nais ni Maximo, ibinili niya ditong huwag gagamitin ang mga natutunan niyang aral sa paghihigante. Makakasama yun sa kanya at maaari nitong malason ang kanyang isipan na gumawa ng mga karumal-dumal na bagay na naaayon sa kagustuhan ng dyablo. Maximo, dalhin mo na ang mga gamit na iniligpit ko. Babalik na tayo sa baryo ng mga kaibigan ko. Okay, grabe sobrang angas ng mga musang. No, ang tanong kaya, makakaharap kaya ulit ni Maximo yun? Tsaka imposibleng walang agimat o mutya yung grupo ng musang. Kasi 7 lang tas inubos sila. Ganong katindi. 'Di ba? So, di natin alam yung takbo ng kwento kung makakasagupa ba nila yung musang o kung ano man. Pero para hindi na kayo mabitin, sunod kaagad natin yung 3. Yun lang. Salamat.